Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Paano ka mamasko? Ay? Sa nanay mo. Particular sa mga magulang talaga, no? Syempre. Well, syempre ang mga magulang ngayon, mga modern na din. Ay, mga talaga? Gen Z-han na din. Ay, o alam nila yung mga terms like mga slay, mothering, it's giving. So lagi ko silang binobola na ganun gamit yung mga words na yun. Sasabihin ko, Ma, ang ganda nung outfit mo ngayon. It's giving. Gifts exchanging card. I believe that. Diretso caroling na. Oo, mash up, no? Mash up yun. So Awa. at least kapag napapakamot na lang sa ulo yung nanay ko noon, yung magulang ko, Awa. tapos sasabihin niya, buti pala anak, kumakanta ka pa rin up until now. Hindi ka nagsasawa. Ito na, maawa Sa bagay, siya sa akin matutuwa naman siya. Total, galing naman sa'yo eh. Oo, hindi maawa. Diba? Ganon. Bakit? Kasi nga yung boses ko, yun na sagad na talaga yun eh. Sa bagay. Ano ba yan yung anak ko walang talent? Ayan, Kawawa kawawa naman. naman. Ikaw ba, paano ka mamasko sa magulang mo? Actually, traditional pa rin naman ako. Di ba sabi mo, moderno yung magulang mo. Oo, yes. Sa akin naman, ano pa rin, yung basic pa din. Ano yan? Magpapakabait ako, Ay, maglilinis ako kunwari. Magsasaing ng maaga. Magsasampay. Ay, kahit oo. wala namang isasampay. Ayan. Kasi, yun naman din yung magpapasaya talaga sa mga magulang eh. Tsaka, wala kasi akong pera. Pang regalo sa kanila. Oo nga, mga ganun-ganun lang yung pwede nating maibigay. Awa. Pero alam mo kapag kapaskuhan talaga, sabi nga natin kanina, hindi lang yung panahon para sa mga bata, pero Yes. para sa mga magulang din. Yes, panahon para sa mga magulang para bigyan ng mga kung ano-ano at para bulahin. Awa, Yan. totoo. At ngayon nga nagsisilabasan ng mga ugali ng mga anak. Ayan. Diba? Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 uri ng anak. Tuwing Pasko! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga paru-paro. Ma, alis po muna ako ha. At saan ka pupunta ha? Alas 6 na ng gabi. Ay. At bakit ganyan ang suot mo ha? Diba ganda? Baka gusto mong punitin ko na lang yan para wala ka na talagang telang sinusuot. Wala! Uwi mo naman, ma. May Christmas party kasi kami. Tsaka didiretso ko na sa date namin. Anong date ha? 14 ka pa lang. At wala ka talagang takot sa pagsabi sa akin na nakikipag-date ka na ha? Ano ba, ma? Buti nga nagsasabi ako sa'yo eh. Anong gusto mo? Magulat ka na lang na isang araw. Buntis na ako. Ay! O isang araw, hindi ka na magulat. O. Alam mo, ikaw Jessa, magtigil ka ha. Hindi mo ako madadaan sa mga confidence mo na yung mga natututunan mo sa social media. Akin na yung cellphone mo. Ano ba yan? Lahat ng gadgets mo ha, you're grounded. Lu? Grounded? Mayaman ba tayo, ma? Tsaka Pasko naman, ma. Ikaw Jessa, magtigil ka, wag mo akong ginagalit ha. Pag ako nabuisit sa'yo, hayaan na lang kita maging taga-pukpok dyan sa kalye. Ano? Gusto mo mag-Noche Buena sa kalsada? Joke lang, Mayo ako. Sige na, hindi na ako magla-love life. Tama yan. Bayan. Ayan. Bakit ba to mga paru-paro? Paru-paro, kasi pumapagaspas ang pakpak. Yes, pumapagaspas sa murang edad. Oo. Pero kasi 'di ba, sa ganyang edad din naman kasi nagiging marupok talaga yung mga bata. Totoo, Gustong mas naging in love. yan, mga adventurous. Awa, totoo. Oo. Pero grabe yung confidence dito ni Jessa. Ako nung nakikipag-date ako nung ganyang age ko, talagang tagong-tagu ako eh. Oo, delix talaga. In Bicol, we call it latob or palo. Kasi yun yung pwede mong makuha sa magulang mo kapag nahuli ka na niya at Awa. that age na nakikipag-date ka and all. Ayan. Diba? Ay nako, although hindi naman maiiwasan maging paru-paro ngayon kasi ang daming ang lamig eh. Totoo. Diba ramdam mo, halimbawa simbang gabi, Ayan. diba ang daming nakikipagkita dyan. Totoo, legit yan. Ang hirap hindi maging paru-paro ngayong Pasko, lalo na ang daming poinsettia. Diba? Doon sila dumadapo-dapo Sa bagay, mga bulaklak. Yan. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga one tamad. So
Mar, Joseph, Mar, bumangon ka na dyan, tanghali na. Christmas party nyo na. Bangon! Baho! Ano ba yan? Bakit pa kasi kailangan gumising? Matutulog din naman, ma eh. Mag-Christmas party, tapos matatapos din naman. Ay, may sinasabi ka, ha? May sinasabi ka? Wala, ma. Babangon na, ma. Kumain ka na! Ay, kumain ka na dyan. May almusal na dyan. Pagkatapos mo, maghugas ka na ng ano mo. Ng ano ko. Ng finger. Ano ba yan, ma? Kakain pa. Magugutom din naman. Maghugas pa ng pinggan. Madudumihan din naman. Alam, naririndi na ako sa mga reklamong bata ka, ha? Bakit ba ang tamad-tamad mo? Totoo naman sinasabi ko, ma eh. Papakapagod pa tayo. Mamamatay din naman tayo. Ganon. O, sige. Ipapaputol ko na lang tong wifi natin. Wala naman tong tuturong maganda sa'yo. Ginagamit natin. Babayaran lang din. Sayang lang. Ano ba yun, ma? Di ka sumusunod sa script. Joke lang, ma. Kikilos na, ma. Wag mo na ipuputol yung wifi. Bilisan mo. Merry Christmas, ma. Bilisan mo. Ayan. Kahit yung mga characters natin sa skit sumusuko na. Kaya nga, parang sila Mar tsaka Jessa gusto na rin mag-holiday. Oo, mag-holiday. Uy, pero legit to, ang daming mga one-tamad. Kasi nga naman, it's the weather. Awa. Diba? Very cold. Ang sarap lang humiga. Ayan. Diba? Ang sarap lang humilata. Ayan, Ay, lumuhod at dumapa. Hindi, ganun ka kapag natutulog Sa bagay, totoo naman. Pero no, wag lang natin kalimutan na minsan lang sa isang taon ang magpasko. Yan. Matakot ka kung maraming beses. Minsan lang, 'di ba? Kaya lubusin natin yung oras panahon na spend natin to sa mga taong mahalaga sa buhay natin. Oy, legit yan. Tsaka huwag kang tatamad-tamad ka, Bisyo. Yung tulog mo. Awa. Magpasalamat ka. Kapag ginigising ka ng nanay mo, nagigising ka. Awa. Yung iba ginigising, wala nang gising talaga. Sa bagay, 'di ba? Oo, kaya bumangon ka dyan. Awa, totoo. Ay, naku, anyway, Kabisyo, hindi mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto kang ibigay na pamasko sa amin ni Konyo Bicolano. Ano naman, oh? Ayan, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. At gusto ko lang din palang batiin ang aking nanay. Birthday niya ngayon. Ayan, Carmelita de Pedro, happy birthday sa'yo. Pakain ka naman. Baka Carmelita, parang tambay lang, ah. Uy, Carmelita, happy birthday. Ayan, Carmi. Enjoy your birthday. Yan. Ayan. At syempre gusto rin natin batiin yung mga bumisita sa atin sa booth ngayong araw na ito. Ayan, sino ang ba gagwapo, to? Ayan, Oo. si Art Adrian Ang. Ay, Taga Marikina tong mga to eh. Oo. O yan, si Bon Angelo Rizabal. Ayan sa mga wala pang insurance. Bili kayo sa kanya. Bili kayo dyan. Ayan, Si siya. Art, yan yung coach ko sa gym. Ay, oo, di ba? Tingnan mo, batak yung katawan Pakita mo yan. yung muscles. Oh. Tingin nga na muscles. Bakit ikaw? Nakatakip nga eh. Ayan si Bon, patingin nga ng wallet. Ay, Mayaman wallet pala yan eh. Oh. Ay, naka-Asya Kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragan Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!